faster and better. S1, S2, S3. We are the CRI Radio Channel. Kami po'y nasa bandang Europa, matatagpuan sa silangan at kanluran ng Mediterranean Sea, all the way down to the seacoast of Spain, France, and the African continent, across the sea-bordered side of Italy, where there is Greece, Albania, Herzegovina, and Croatia. This is your base European CRI Ilocano Radio, sending you Ilocano songs across the globe. We generate the music, we generate the voices, and we generate the music lifestyles. Above the line and above the music of the Ilocanos, CRI Radio channels plays favorite hits of the Ilocandia. Listen and get out the rid of looking favorite and really Ilocano radio. Cabizligan Radio Internet, Onatiron Community Radio, Ilocos Music Online Radio, AMC Radio and NKL Radio. Joining to push through the Ilocano traditional music in the century. This is CRI Radio Channel. Dominate the airwaves in the northern Philippines. Remember, this is CRI Radio Channel worldwide.
generate the music, we generate the voices, and we generate the music lifestyles. Above the line and above the music of the Ilocanos, CRI Radio channel's favorite hits of the Ilocandia. Listen and get out the rid of looking favorite in really Ilocano radio. Cabisligan Radio Internet, Bonatiron Community Radio, Ilocos Music Online Radio, AMC Radio and NKL Radio. joining to push through the Ilocano traditional music in the century. This is CRI Radio Channel. Dominate the airwaves in the northern Philippines. Remember, this is CRI Radio Channel worldwide. Sakit king uglan Jakon agayat ikarik dayta Jakon kayat apabaruan nilema Jakon kayat ti agsangit pay Jakon kayat ti mapay Nagkagamirak arasaas ni ayat ibaw ingkuntun imatangku dagiti liwliwak mangisakit kinubag bumisek nga ayat Jakon agayat ikarik dayta Jakon kayat apabaruan nilema Jakon kayat tiag sangit pay Jakon kayat ti mapay pay Jakon agayat ikarik dayta Jakon kayat apabaruan nilema Jakon kayat ti agsangit pay Jakon kayat ti mapay pay Jakon agayat ikarik dayta Jakon kayat apabaruan nilema Jakon kayat ti agsangit pay Jakon kayat ti mapay pay Jakon agayat ikarik dayta Jakon kayat apabaruan nilema Jakon kayat ti agsangit pay Jakon kayat ti mapay
sukat diuray yan yaman nagame awan ka maris na uray man pa'y piraket balitu sika iyamin namin ko sika tipong ibiyake na yan sikat pagkamangan dinamdaman sikat ay papanan di aming tinubong saan kanto isukat diuray yan yaman nagamit awan ka maris na uray man pa'y piraken balitu sika iyamin namin ko tiyak kumatang luwawang katisibay ko tiyak mabalinan ka nakakuya awan ka eskanano mapukaw ka awan tigsa jakong mabalinan sika tipong tibiyag edayan sikat pagkamangan dinamdaman sikat ay papanan di aming ilubong ko saan kanto isukat diuray yan yaman nagame awan ka maris na uray man pa'y piraken balitu sika iyamin namin ko ingana ilubong ken agibus ingana dagiti bitwen ketah lagi ganyan dinit ket mapukawen sigala yang tidak sun lumayan biasa sika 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 sigala aku sigala sika sika tipong tibiyag edayan sikat pagkamangan dinamdaman sikat ay papanan di aming ilubong ko saan kanto isukat diuray yan yaman nagamit awan ka maris na uray raket balitu sika iyamin namin ko sika tipong tibiyag edayan sikat pagkamangan dinamdaman sikat ay papanan amin ilubong ko saan kanto isukat diuray yan yaman nagamit awan ka maris na uray man pa'y piraken balitu sika iyamin namin ko
the second floor of Bar Central Building. Your disc jockey, DJ Kevin Jake Star. You're listening to Adrian YouTube channel. Naging
kasanuman panagbiyak. Sa ginuman na papanak, sa ginuman na pagnak, Espiriton kanayo na sumitsibay kanya. Sumang tetipig sa alaken tiliw-liwa, lumabay dati sa rigna. Nagimbang yagserbi di Diyos sa naayan. Naragsak uray kasanuman panagbiyak. Kapuslugan Radio Internet Kadwayo ni DJ Store. Apigse
pagtumpalan, dalan pagpagnaam. Natarigagay mo't natal na nga puso, panunod kan wiknam, kanayon nga nariribo, awan gagayem ken, kamakipaglik na, kaslaman latibiyag, awan ser-serbig na. Ni Jesus, isa sa pulang, ayat na't mga gas, biday nga marikna, itisibay na puso ka na yun nga, natala. When bisita amin, mawatan. Importante ka Isa tua. ka sa Silat pulang, tamata. bayat pandagnang dito'y lubong magmubaso, niya sislaeng kanayon nga pagserbyang, isut awaten, itatun mo biyag mo, bendition at kanayon nga maragbatang. Ni Jesus, isut ka sa pulang, ayat na't mga gas, nitay nga marikna, itisibay na puso ka na yun nga, natala. Ni Jesus, isut ka sa pulang. Alright, ni Jesus, di Kasapulan. Okay, muna po dito ay CRI Radio Station at then 9:41. Importante ang switch time at basit dito ay live tayo kat kabusligan radio internet tinagan na dito yung
dita din na ni Mario Batek. Sabi lang kumataan ni Coleto, copyright. Diyos ko, delikado ba rin? 9:45 is the correct time. CRI Radio Station. Sipot pa'y pumanaw ka, imbakinak ngag may maysa, inang daw kenrabi kasap sa pulen ka. Kajak kamu man tiga puna, wapay nga nagpagsuglot ka, ketin manaw ka, adi ka pa'y nagtakada. Nuwan yaman tinaramit ko, sapay kumata mataktawan mo, kitak subli kato'y din na, tama iniwak ko na ikin ka, kinato'y puso. Saka na yun, asap sa pulen na ka. Nagpintas ko yung Dagiti kanta ito, no? Kanta ni Nelson Del Castillo, original song. Ay, Sir Roderick, akong kaduwag. Laure, akong kaduwag, basta kaduwa ka. Buwadak ngag may maysa, Nabaga pa nagpipuyang. malday manday to'y rikla, ideal daw naglabas, di da sumina. Hindi, mabaling kayo may patukar. Dagiti kang kanta, dagiti ya, dagiti Mueller. Di naragsak ka, Ano tay taltin na may kantada. taliw-liwa, apang agagas ko tinted mo ang problema. Nagkatagpatukar naman dagiti Mueller mo. Nuwan yaman tinaramit ko, sapay kumatama kawan mo, at subli kato'y din na, Nagkatagpamitag di kanta Mueller. tama iliwak mo na ikan ka, Naiintek mo kanyak ito'y yan. puso. Saka na yun, asap sa pulen na ka. At abayan na po, patukar ko dagiti kanta di Mueller. Kanta na ito, rinibog ni puso. Diyan ka mo siya nagkimata na ito, itinalokmek. Inuman tiyayan mo ita, Matadaan mi dito dagiti Mueller. Anusan na, Tani Jansen. Kansun nga dagdaton ko ka, tawan man di mabaling ko, talaga maging. And you're listening to Pag-gaayat Radio Internet live from YT. Correct time is 11 minutes more before we hit 10 p.m. in the Monday, busy morning of a Monday. Hindi pa ka pa nagbibuyayo. Amin, karapsat kang kagayem. Hindi karabi. Ang ipatugtog tema ni Kaday Mueller ni Sir Rodi. Sir Rodi. Sir Roderick kang kanta. No? Te promote tema mo dida. Oray basitek buya. Nakatagti adon. Na ito'y YT tayo, apo, intek tayo. Dito di advantage to, no, di buya enda, indon madamdama. Ala, oray kata, mo di Sir Roderick. Kaya, Sir Roderick, di ba ka pa nagbibuyam? Okay, may sa apong Mueller man, di pa tugtog tayo. Ito dito nga Rabi, may sa Rabi, bigat. May sa nga Mueller, dito kumakanta ni Sir Roderick. Itak man dito napintas nga bid na. Okay, dito lalaki isot na udik at dito babae nga napod nung ayat ko. Maraming tayo patugtog man dito napod nung ayat ko. Ito yan, okay? Alright. Okay, alaay mo, dito ka gundawayan. Mangkablao ka. Agyaman nakmit kini Sir Roderick. Kini amin nakadwa na nga ng buo kaday nga programa. Nga nang said, liwag kintayaw ka
Okay, dede kimman dede jaka mo na title ito. Pagisurat man na title sinut kimman dede sa Roderick. Ano sakit-sakit rit nagkagladladi na ilawlawan ay puso tasikati pinilit anya kadit nagbasula napinanawan na ugbaw dagita pa rin kanya pinangalan niya kadit kantay lipatek at tatanaglatta dito'y lagi kukyat at tagay ayusin ito Rabi baka one drag laing Joan Alvesa tinagan ni mabalindan ito nga buyain dinggin magsasarunok man ano pa dasag ito siguro nga sample liye kukwam yay Dagiti smilda tasak man di mang workout sa kunto i-direct nga isuruking ka nga nalaing tasak to Rabi ag live di FB ipuan ta di makungunang entry finalist gaya finalist sa ko ikuan to king ka Nagbaluwen di panawin imbatin na nga agimay maysa nawan di arapaapa anya katit title din ibon ligaw pala ito ugbaw dagita karim kanya pinananawan na kanya katit aling dangak kanta di gitu ya ganda ko masikantay lipatek at tatanaglatta dito'y lagi kukyat at tagay pintas boses na mayat mayat boses na ito makita tasikalaing nakarit na iti napudno nga sabay, tingin naman pa, di ba nagpangato na? Mayat. That song is brought to you by Liliwakan Rayo Dagiti OFW. Manipad gini sa Roderick Molina, Joan Alvesa. Manggigan, manipod dito'y CRI Radio. Ba, napintas si Boses dito sa Roderick, no? Hampay nga nagkiyak eh. Ibon ligaw ang Tagalog version. Diyan mo title po dito nga kanta, ya. Napintas. And congratulations ka na kay Amilatan. Tinapod nung ayat siguro. Baka ito title na. Okay, Joan Alvesa, mali po dito'y Liliwakan Rayo Dagiti OFW. Okay? Sa runod tayo, dito yung lalaki, dito medyo nakutong pugutin. Okay, kaya tayo i-click tayo ha. Dito yun. Okay, dingan tayo man dito yung boses na dito yung lalaki. Okay? Tagabugi. Number 10. All right, here we go. Listen up right here. Nagabrutak o darling ko ketimpawit ko tiidaw mo milyon na kandidat din nakin regalo Susudwa na sa butag, sarsaritan. Si Roderick.
Maitlat ka. Tuwayak ka ng balikbayan sa punumay kasarong-saran. Anak na ganda yung lalaki ito. Kumanyam siyak nagkantay sinalitudam. Magdaawak man kaugalim. Nalayang met. Sa balim. Dagidim patawid suri supayan sinahiduli. Alright, finalist, number 8 dito. Jess Alvarez. May dito nga playlist ko, Sir Roderick. Nagtrabaho siya'y Amerika atong tutulyan ko. Nag-abroad ang orderly ko. Keting pawid puti daw mo. Milyon-milyon na kandidat din na kinregalo. Ay, mayat ko magayam na ko dito eh. Yung T-Rex JX Split. Tap na makita da. At gawayan ka kumangem sa metentay sinalikudan. Pagkaawak man ta ugaling, tagdamit din sa baling. Dagitin patawid ko isupayan tinangiduli. Alright, ito di kanta ni Jess. Okay, hantay lipasin na ado mo dito kanta. Itrete lang. Okay, berkata itrete mo dito yung mesang nakanta. When biyag ko, dahil make up lipstick pagkulong pagkukis pagikuko. Sayang. Okay. Sayang dahil short, pantalon, t-shirt, Alawen. para bestida. Okay, dito natin boses ni Jess Alvarez. Kata i-play tayo. Sinutket mong i-play ko, Sir Roderick. Natakas kanyak dito, dasa. Aguray ka. Jadi riribok si pusok, may pitas si boses. Jadi nalok may. Kaya i-click tayo, ha. Alright. Aguray kayo, i-click tayo. Dito yan. Si Alcala, Cagayan Valley. Taga-Alcala. Grand finalist si John Vo from KSA. W nga Ilocano. Okay, pagkaglawak met dagiti nagagaget kana si Imperio Jurados kan sponsors iti daytoy nga programa. Kastamet ni Sir Roderick ken amin nga admin na ken kada kayo amin nga agduduya. Okay, listen up. Riribok ti pusok. Adya ko nawaya Niriribukan pailang daytoy rikna May tibusos dito ba eh Kamet ngadan Tungsung batang itipiyag Nukapayasyak pailang tisulisugan Wait kumano pinakitak ti rupa dayta eh ha Sampul kuma sayang madi programa na pangasim kadinta adaywan na panunutan kuma adda puso alumdaan lukas bilang sa syakti mailaw sikat timteng ariribok to'y biyag ko asimbeng na panunod itangkit na griro jak mailimin Okay, Riza Sebastian. Hello everyone, muna ni Riza. Singer sabit ni Riza, sa Roderick. Han? Kita akto ano, dati ikwa. Kanyak idadahira Ito nga pang-asim kadinta daywan na Panunutan kuma Ada puso halumdaan Lukas bilang sa syakti mailawan Sikat tinteng Ariribok to'y biyag ko Nasimbeng nga tangkat na griro jak mailimet nga dapat nagayat ko nga
Admin mo gaya ni Risa. O, sino dito taga pasukinin? Alat ka matibig ko na. Hi, Risa. Maniputi liliwag na rin o Dagiti FW exclusively from CRI Radio. Dagiti riribok, dagiti pusok, no? Ni Vo sa tinagan ni tatay, Sir Roderick, dagiti, nambaga pa nagbiboy yung amin na po, no? Yakpal pasenen ha, tapno alis tumit panagtignay. So mapantay kin ni Damagi Kenka, dagiti Rowena, Maratso. So di patukar tayo. Ngayong Ruel sat na ganito kahit ni Jack Mariro. Okay, here we go. Dito kanta ni Ruel sa dito itay. Alright, Damagik Mangkin Ka Biako original song Rudy Corpus. Manipod dito'y Kabusligan Radio Internet. Kadwayo ni DJ Nuay ayaten nakmitlae Kakalaing da sa Roderick Injak kap ne kano di sikatay mangisawa Adut sayang guseng kasay Kitang kata pagbaling ko dito line up mon Pajak may bagay ta sa diya. Dito features Dagiti Kwapo finalist di liliwak na rin Dagiti FW ni Sir Roderick. Agpap musical tayo apo dito Makapintas ti boses do Kaya't kulat manigurado Kaya't kutay na paypayso Tanarigat may kulbo Numang linlimo tayat mo Anya kadi ti agpayso Alugar to'y ayat ko Anya kadi kaigayam nga pudno unay apuso Di mo sawen nga awan sigurado nga ipatay ko Ipatay ko obyag ko Tingkik, tingin di boses na Sir Roderick They have their unique voices Ang risi takman, tayo irasas kondoking ka, no? Sinot kapintasan. Dando copyright ko dito nga up ko ako, na-upload ko, Sir Roderick. Ala di bale, puto-tag doon. Manken ka, sinot pudno nga datapuso Mga ti boses dito'y kwa, dito'y Ruel, Sebastian Ay, si Ruel, Sebastian, Risa ka Dito'y boses dito'y lalaki Dito'y ubing Kaya't kulat manigurado Kaya't kutay na paypayso Tanarigat may kulbo Numang linlimo tayat mo Here we go. Dito na kanta po nga agsigurado hindi pa nagayat. Talagang wala gusto deta agsigurado tayo apo. Ba nagayat tayo tapno hanting nga may kulbo. Okay? Sika tibiyag ko is up next. Sinot kim man dito Josephine tat nakin kanta. Okay, diyan mo no may kamano nga finalist dito kami ni Sir Roderick po kanya ket sige patugtog singer dito nga kanta manipod dito sikat ibiyak ko Josephine okay another entry
Nagpay tumaarag sa timarik na lubong ko ingkang pinasanta Hebya ko iti naadaan tinamnamang tapnon agungat nakiltay harang sa Tikangarot biyag ko ipagnos ko Tikati agari dito'y puso Ipaay ko kenka tiamin ko Het dinagto ko mangarod pandaangan Ket agbulig ta ingat panumpala Ganda yung na, corona. Timang pa'y katalbiyag ko Amang pasinggid Mangitanog na lupoy ang puso Sikat sinasaraka Narigat, dito nga kanta. Amang ipayan Nang ato. na sulingayan Tubiyang taybiyag Hinyawat ko to'y ringan Oh, laing ka kumanta. Nakapasaka Sikat ng parasa Okay, From Musical, maniputililiwa under CRI Radio apong mangipre. Barbaring nagpintas tot pa ng tira ni Sir Roderick itong Domingo Apo, no? Timang pa'y kataybiyag ko Amang pasinggid Mangitalog na lupoy ang puso Sikat sinasarangkang Amang ipayan na sulingayan Tubiyang taybiyang Hinyawat ko to'y ringan Nita'y nakapasaka Sikat ng parasa Kaya ako punti, another finalist entry. Manipot dito'y Liliwak and Rayaw, Dagiti OFW. Sikati Biakko. Okay. Manipot kun Josephine. Dito'y Cotton Fields. Apo. Dito'y gwapong radio disc jockey dito. Sala-sala. Tomorrow no, is up next. No? Alright, aguray ka at i-set up kami ba? Set up sa tingin di mamit boses dito gwapong DJ tayo ipakan dito Carlton Fields ng Ilocano version Jansen Baniked kami nun sige! Panat! Tira mo Jansen! Nusyak tuti agasawa pilek kung kaya Apo. kwarta na Edan. Uray bakit ako ribete At ba'y sutay kung kunada Lalengem Jansen ha Bakit na masulek alawa Nukod ko din ay kumayet keda Ay wen kudin kumagat kudin nagatel Ari kape magtimbo-timbokel kita Kuton nakadakdakel Tay kagat na alumabaga na kagatgatela katlaaba Inda mo kuton titalo Kay kayat ko langin tay baklangin tay babae abong ng gera Tatay bakala bakak mo lang magulimik da Gel tay babae abong ng gera Sigurado pa'y nga skandalosa Anang samna mangiktikaro ba Ay wen kudin kumagat kudin nagatel Ari kape mapimbo-timbokel kita Kuton nakadakdakel Tay kagat na alumabaga na kagatgatela kasalaaba Hindi mo kuton kita
talo. Here we go. Yeah. Manswem Jansen. Tira. Kayat ko lang entay baklang entay babae abong nangera tatay bakala basak mulang magulimig da. Ito po ni Johnson Banigid, Maniputi, Liluwakin, Ray, Dagiti, OFW. Ito po di ka nga 20 percentage di dating Jack Mariro, di dating panang i-said that grades na. Okay, si Johnson Banigid. Okay, ito tayo kuha tayo po. Mascom seminarist graduate tayo. Mariputi CRI Radio. Jadi bete kantan kanta dito anusan nak. Kung mabasa tayo na kanta dito, hindi kumanta. Up next, anusan nak. Mariputi ito luluwakin na rayaw Dagiti OFW. Okay, finalist met dito anusan nak ASG CFNDR Lisa tinagan na po. Okay, tatatingin tayo ano sa nak. Alright. May mga oras tayo aming kakabsat, check na nali sa tabag bumanglag na nediti mapura wala kapan kagayan. Nagtatrabaho bilang OFW sa Dagiti QA. Dahil iti final entry, kisagsagot kuman iti pabilyak, ken kastamit ka dagiti kalugarak, itanlakapan kagayan, ken kastamit kada kayo aming na viewers, iti dating na Facebook page, Liluwag ken Rayaw, kadagiti OFWs ng Ilocano. Iti na minsan nga daw, apan nagkuy-kuyog da, napnwa ng kinaragsak da, kaslawan patinggana, pulo sa tiyak ni namnama, ipagsinaan ta, lulwag di at patingga, liday nakmarik na, nutirabi ngagmaymay sa sikalae panpanunutik an ano sa kikarigata dito'y din na ururayan ka kailiw ka narikat numaminsan numangnam na maka itinapudno nga ayat ubaw met gaya numan panunutek ragsak di agpatingga karin-kari di kay nilala nunapudno day tayat nutirabi ngagmaymay sa sikalae panpanunutin. You're listening to CRI Radio, and of course ikadikang kanta po mali po dito liliwakin na rayaw Dagiti OFW agapura tayo apo ta mabantay ako barang aminin okay, agoreka linsa yapurata man laingin kapay manupay ka de talupay ka kanta sige pwede day kanta ni Musika Dagko okay ni mabasa rin tinagan na rin Musika Dagko agoreka na i-click sa no okay Tintin Nuyang wala na tinagan na entry Musika Dagko okay
Reka tintin na tayo patugtog na tayo kwanta mo. Nagapurati ba si Tapo at dapat duwang kanta. Okay, listen up right here. Tintin, musika, tibiyag ko kami ng CRI Radio. May isang grand finalist itiluliwakan rayaw dagiti OFWs nga Ilocano. Ket sapay kong mata magustuhan nyo dado nga kanta nga isagot ko para kada kayo. Musika agiyamanak di mo panangbaybayan kaniya bituin na kita nga agsama maikapu metlaken ka awan umaspi ngayak awan pumaris aragsak siksika di pagbiyaga liw-liwak no dumteng niliday kaniya awan sa bali taklina no problema di umapay kaniya at dagat na to'y sibay ko no ka sa pulan tatulong mo musika no pariagan sinurot na sa dinumanti papanan sikat tirangtay kendalan ko tapnon maragpa di arapa ako. Alright, candidate number number 4. Ito ni Tintin, musika, ibiyag ko. Okay? Nangatot boses mo dating abing. Mano tayo premyo dan, Sir Roderick? Bayan kata iti adayo sikat manget Ipos munto ko may kiti premyo da tapno makita damit tado agbuya pabalik ko kung mga ipakita dito kay tirupa da no naalak tayo URL na abakang kantada ng baybayan musika Radio Internet Kadwayo ni DJ Alright, musika itibiyag ko manipod ito CRI Radio pre musical nga pangpatpadasan dito kumakanta po liluwakan right out dito W sumaruno po dito Boklenta di ayat ni Mir kinagana dito ako dito pagkapasukin na kaprobinsya karuba kami apo dito sumaruno ang kumanta tagapasukin da takmet tagabakara 10K J Grand Winner DJ apo nagtakilen kumamat makayalat kat para kanya ka kat di makayalat kumamat dito taga Pilipinas kumamat na awang orti abroad piman alakat ako mabalinan o mayalat si dati abroad kaya kakat mas favor dito taga Pilipinas kung mga makayalat apay ano na rin katipid sa Pilipinas because of the judging and there are some judges that they will find the best voice for this contest nakasalalay kadakwada apo so
favorable nga napintas nga okay dito ti kantan apo ni dito kay Ilyak nga taga pasukin Boklenta ni Ayan. Okay, listen up right here. Ito ay CRI Radio. Tunggal sumangbay pisada may palagi kalma. 5 TFW, 5 meti taga Pilipinas, sapel ako ma. Kunakon para kanyak favorite ng mga bakti taga Pilipinas na narigan nga RTP kaya mag-contest na tapno na di kwarta. Di abroad mag-contest na double. Yeah, kunakon there are some judges that they will have to find the best voice, best performance, best diction, best personality. Dati criteria siguro ada dikitan. Kati puso sikatit ikis na buklenta. Hello kay Ryan. Tobedos ada dito may buya. Dapat may isang kanta nga mabutam, Ryan. We are featuring the grand finalists of Liliwakan-Rayaw Dagiti OFW nga kanta. Pinagsasaruno tayo. Manipot ti ili iti pasukin. Nagkita ka pasukin naglaklako apo iti biskutso. Okay, finalist dito apo iti Liliwakan-Rayaw Dagiti OFW. Galing naman sir, naglalayang damin. Para sakit maulawak peke di nga makita no sino kalalay lang ting West tingin nalayang ulit-ulitin no napintas ti no di ba? Okay at dagang mitay rhyme apo nga dalaga nga sabayan at dagang mitay rhyme nga kanta nga medyo narigata sabayan at dagang mitay kanta nga unpopular song nga napintas nga dinggin no depende no the popular song kay pagbatayan most indeed to find it na pagbasaran iti makungunang well in judging no kasi naduma-dumamit itunggal West naman iti West kaya ngem at diya pa nagdingig danton napiksa ti West kat dapat napiksa parang dingig na diction. Dapat ito naling akumanta, may pagkarigan niya. At naling akumanta kanin na lyrics. No, kuma i-pronounce na kumano, da kumatermino nga chance. Okay, chance. Kasi ko parang pronounce na maala DJ diction. Okay, ada kita DJF pagbalinin da nga P. Okay. Kanta ko makat family, kuna nakat family. Najay. Di kaya di dapat isiputin ti Westket. Kas pagariganan. Dati pronounce nga B. Pronounce nga asin victory. B magayan. Vuksan. Kuna nakat nag-vuksan. Buksan. At kakasdeket, di ba? Na masipsiputan niya pagbalinin ng PJF kasi di
Wapo si Siputan, di kita nalalaing hurado ket. Based on their galing, looking the criteria of a singer. Okay, mauding nga kanta. Ada kita nakakaduan da ket, tsaka mo na may patugtog ko ba ito yun, tayo kanta, ito may isa nga singer tayo, anad na gana ito, Martirak Tapusum, okay, ni Jessel Joy Dukusin, okay, sino tayo, dito nga tayo, dito na-interview mo kanina sa Roderick, kanta okay, di nga tingar da, dito last ng forward sa Roderick, di nga kanta, okay. Ito yan, apo. Naimbag harabi kada tayo amin at bubuya itiniliwakin rayaw. Ito yung Martirak Tapusum. Sa may mga tamagusto niyo, tidak yung kanta na ipaay ko pala kayo. Saan ko nga asya ti pabasulit? Apo. Mamarak-rak tayat kan langin-langin. Pintas di boses na dito Tasikat na luwag ka ng baybayan. Sana klaan mo nuwag ka. Nakaboy lang signal na nga nag-record. Blurred. Umanay kata makita na iti maminsan. Umanay ken katawad kan pa kumusta. Uray no nasakit pilit nga awaten. No panhumutek asikat ay ate. Pinumpurok na kurkurangang kaniyak. Pinagbalak ti gumura jaking pakat. Imbes kaya wendak santa indadanes na kasta kaditi na pudno agayan. Aning asek pa dadaleng sa Roderick, di kantada. Uy, nalalaing da. Saan ko maasya ti pabasulit? Numarak-rak tayat kan langin-langin. Tasikat na lawagan ang baybayan. Sana klaam mo nuwag ka. Agtug ka, ala, ada sa syllables na. Makita na iti maminsan. Umanay ken katawag ken pa kumusta. Uray no nasakit pilit nga awatet. No panunutek asikat ay ate. Pinumpunok na kurkurangang kaniyak. Tinagbalak ti gumura jaking pakat. Imbes nga bandak santa indadanes na kasta kaditi na pudno nga agayan. Kasano ngay patek ko itikas ken ka. Martirak tapuso mayat mo jak marik na. Jak marik na't patek ko jak marik na. Tadungong kasanua jakot den panagtupo. Alright, Martirak dita pusom, ha?
Ada ni DJ Jake nga ganan ningas ket nga permi dito digidi nga ka entry na kailangan dede ada ti area nga panang benat je ngato kiti singers tangruan na dengdeng digidi judges no ka di panang birit na ko madi je may tangag pangato ket ada itihan nga consistent nga panang innat na di je ngato na medyo nakillo nileya sa longgar at naglayngag dingig tikas jay apo talaga nga grabe ani nga sa nga nalayng ipuling ina jala payag na nagkokit no tayo dingig nileya sa longgar ay ikas jay na tayo makita na nga kilo jag pangato kat at muti ignukokit at tayo facial expression na jay na nagkokit kasi di kini nalalay nga judges kat ipuling ina and then dete facial expression pa dete kumantano ko nga dete youngest na and then dete medyo dete bimara nga kasla flem kuma je karabuko hana nga itama je nga to ada kas jacket nagbangking je pa nagpangato ada kas jacket nga panaganda so nga arigat agbalin na huwes apo no mo patangan dete wesam makababalawam pare pa apo iti husgado iti tiempo nga na napintas ti panang kastigar ti may isang wes iti kaso takal pa ka makabasulan na pangpangtana ka ito nga doon hindi mo papapatay apo nga orado wes iti judikatura nga may napintas ti panaka level ay panang judge no digiti ka kastiga kanta sa balimet ngem kadwan ada digiti rereno ko ket may paay ada di nagbuyak idi nga contest iti search to beauty contest iti ili ti bakara nabay ka pa naman idi kaya daydayan mo dun dagiti judges kasla favoritism, nagkikis lang dagi ado nga tao isot na nga baken at nakakasigat no yay candidate number 2 wala na kumakit apo nagpukaw tas nga baryo ang magaya minti nakalibas sa Simragya Auditorium feeling damit din isot na nga baken at siyempre crowded nga road minsan pakatikawan apo di west no kwat ang amin kita marimbawan dete personality da bilang isang west or judge dete batit ng pukaw tabasit nga rote pants na nga miso magamti ka bibintasan feeling ti kaduan naabak de siya basit nagpukaw at basit nga rote simrek nga nagbaling nga supporter na no ngem ti west ano nga marimbawan ano nga tay masaritaan nga dete ti William katkastoy no nadikat ada ti personal nga interest na nga pag nga sarili na desisyon so nga po nga 3 parts of important role in the government presidential ti Supreme Court and the lawmakers nga mabalin nga ni Presidente Rodrigo Duterte diktara na ti judikatura iti Supreme Court kasi yung apo iti Supreme Court ano mabalin doktaran iti lower house and upper house they had their function so nga iti judikatura at iti dapat nga paniriganda nga kaya ng ating lang DJ the voice of the populi nga kunada nga dapat magrimbaw ko DJ panang timbang so nga iti judges iti numero nga lang da apo ket timbangan sa nga kilo di bangir equal iti timbang no na may nga kilo ti kabil mo at half kilo mabangking di may ka no so nga kasta apo iti function ti nanaganan juez wano ag-judge dito nga programa buyan dito apo itong Domingo no Sir Roderick nagmayat ko man no may plaster ta di inaramat ta ide
Sakti si kalata tagsa sa ulatan tatak kumadi operator mo. Tapos interview ta kumadi day agkanta sakbay ngay patugtog gay kanta na aya. Anat nang inspire king ka, anat nagbalingking ka nga nagbaling si kagat inyen dream detoy. Dati kagat mabaling nga mamonte kumapit kinatao na di bayo na no anat kinatao na met anat pa nagbiagda kasya mabaling pagilasinan ti may nga huwes tapos ti kasagat makita na met matimbang na di kinatao yung tao mintas kuma StreamYard ngayon naramat tayo de met kuma di sakti taga play ti URL kilata tagsaon then interview ta mabalin di dyan kita akto no kasanon to nga bala walatan detalata quantum program tulatan sa roda ayan ayam deta ayam ayusin tanto no I would say rekonton Martes will be the end of my work Martes bakasyon ko na po hanggang January 7 so Memde iramid ang adat yung pag-iramid ang commercial ti grand finalist voice over at napumintas pa pumayam na ko sir direct ko tunggal mo sa nga kanta i-voice over mo contestant number 1 is kung nanamod ko ba agik echo ako ma Tintin ako sajay tapos itawata mo din na i-plug mo din dyan mo din tapos i-plug mo din kanta beautiful na inabag mo din kitang papamuyat TV tigas giant dapat ada tikas dede ya pero direct maganda sa tikas di ko ma okay here we go contestant number i-plug mo tay ko na tay plugging na DJ contestant number 1 number 2 tapos ikanta ko mabati sound effects na the winner the sound effects na kasi is plug mo tumit din no sinot na nga ba agek echo tapos ada palakpak na wow beautiful ngoyo napinta siya kasi nga set up kat no ma-plane up the programa no? Okay kasta lawin this is a source of musical manibot di diliwakin na rayo di W apo at ang tabayanan iti panagpaset iti liliwa inton 25 sa karag tayo naminawan di pa nagpaset ni Apo Diyos hanga na balik iti aramid so we have to intervene also iti dating okasyon sige kung aron tayo kada inting aron matkuhan primate 10 i-pray tayo man basit iti gawin ni Sir Roderick hanga lalaw iti kasi nga programa kami okay Mami Diyos, agyaman kami ti kinembag mo, oreba iti bigat, iti lones, ngayon pa mo, biyag maning sa bali, biyag maning nga naitag mo, tisak tunggal mo sa kada kami, ama na lang iti agyaman kami, oreba iti nga programa, itag mo ti CRI Radio, dami di kasta kada mangliliwamit, kadi-kadi kang kantang, pakaasutan, iti laing kang galing di kiti Pilipino nga kumakanta. Orebe po dito grand finalist ni Sir Roderick Molina. Itong Domingo amami nga nalangitan. Mamati kami nga awan say di kito no awan iti panagipagpaset mo di aramid nga may bahay para kiti pagliliwaan di kiti Pilipino OFW orebe po ti paset mi di Pilipinas iliming kan lugar mi nga Pilipinas dawat naging ka ada yung mampay ada pay inamngal daw yaman lang kadi nga pagbaligim dahil nga ramid tutupam kat bendisyon na mora pwede kitin na pukaw nga sanikwa kasapulan nga nag-sponsor nagdadapo di kiti sponsor apo nga dahil nga programa multiply and double multitude of blessings dito mo kadakwada kasukat di paida pong blessings kada ito nga programa kaya pitibiyag ni Sir Roderick Molina bendisyonam ikam tikangronan knowledge and wisdom to handle this program ang mga nalangitan akas kinunam we trust on you
amin nga bambanag nga aramidem mikat italik making ka. Kas kinunam, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all of these things shall be added unto you. Nga amin nga bambanag sa pulimiking ka, dita pagariam, nga ispangital kami, di kasting aramid, tapos di kasta agbalegi, ditungkol aramid nga ipahin mo ang mga nalangitan. Alawan, bendisyonam, repeti, liliwakin ray out, di OFW, patuloy ka pong depensam, iti anyaman ni assault, iti Facebook, tapos di kasta kata, ahaan nga may raman, tinyaman na po nga pa nakapugas na. Mabanti ka niyang bagmo, Diyos. Mamati kami, the prayer of the righteous is availeth much for us to be trusted with you, O God. So kapuna, Ama, nalangitan, para pwede ka din nagbuya, nga kadwag, inam nga nagbuya, 7, 8 nga nagbuya kanya, kitatay, aman nga ado, amo, kado tibisi, Ama, nalangitan. So Lord God, patuloy kang agari ka tibiyag, saktong kalmaysa, nga nananay, nga sikat di Diyos, tibiyag, di saktong kalmaysa kada kami. Ora pwede kita aramid mi, di akmalem, o Diyos, awan di kabalbalin namin, awan ka nga magipagpaset. Magyaman kami, ora pwede kita adupay nga blessings, ipapahin mo, di ito saktong kalmaysa nga pamilya mi, ora pwede advance apo nga panangitag mo kada kami, di baro nga Paskwa, gan baro nga tawon nga iyag mo, Ama, nalangitan. Punuunay nga nakimimbag ka, no pa'y nakatado apo, dito pa naglasyat, nga rigrigat iti 2020 adul kiti nerisay nga biyag Ama, nalangitan milyon kapod ito nga COVID. Dadawat mi kadi Ama, nalangitan nga ipay ka dita kaasim nga regalo ka din apo ditog mo kada ito apo nga panagumay iti 2021. Alawan tuluan na kami, gyaman kami dito nga programa, sublihan mi amin ti Gloria dayaw kay panagyaman, babantimbag kung kini managayat dito Diyos nga manangaasi kung nangisalakan dito kararo amin. Tanagan niya po mesos daw ito amin ng idoy. Amen and amen. Alam mo ni DJ Jake at pakadan kakapsat kang gagayem magyaman at si panakipagmay sayo dito yung programa at alawin inton man maminsanen di panagkakadwa tayo manipo di CRI Radio Channel ang pakada ni DJ Jake si Diyos ang bendisyon sa tunggal may sa kada tayo si Diyos na imbag si Diyos naman ang asit yung managbiyak tayo. Bye for now everyone. Nasa bandang Europa, matatagpuan sa silangan at kanluran ng Mediterranean Sea, all the way down to the seacoast of Spain, France, and the African continent, across the sea border side of Italy, where there is Greece, Albania, Herzegovina, and Croatia. This is your base European CRI Ilocano Radio, sending you Ilocano songs across the globe. About the bottom line of word of place you don't expect it. This is the right place you belong. CRI Radio. With more fun, more exciting, more fabulous DJ. Your ratings not as skeptical. CRI Radio studios in the online airways. Setting more bigger, faster and better. S1, S2, S3. We are the CRI Radio Channel.